Bayaran na natin siya. Click natin. Okay, nandito tayo ngayon sa isa sa mga store ng second hand tools dito sa Japan. So titingnan natin kung anong meron. Let's go. So ayun, nandito tayo. May iba't ibang klase ng tools dito. Kahit sa Pinas pa lang ako, mahilig talaga ako sa mga tools. Kaya yun, hanap-hanap tayo dito, baka may magustuhan tayo. Ito sa 980. Ito. Yan, so at least may idea tayo pag bibili tayo ng gamit kung saan. So isa to sa mga libangan ko dito pag wala akong pasok. Ayan, napakaraming tools dito. Ayan, may bush dito. Ayan, so may ganito na rin ako sa Pinas. So dito 9,800 yen siya. May ganyan ako sa Pinas. So naibenta ko lang dun sa kaibigan ko. Ayan, ang kaso naman itong mga ano nila is 110 volts lang to siya, no? So dito mo lang talaga siya magagamit sa Japan. May mga paraan naman na pwede mo siyang gamitin sa Pinas na naka 220, pero medyo mahirap. Yung hinahanap ko dito madalas yung mga cordless. Yan, kagaya ng mga ganyan. 39,000 tatlong lapad. So yung pagpahinga ko, ganito talaga mga ginagawa ko. Naghahanap-hanap ako ng mga tools dito na pwede kong maili. Ayun, katulad nito. Katulad nito. Ayan siya. Napakaraming tools dito. So yun nga lang siya, pag naka-disaksak siya wire, 100 volts or 110 volts. So sa Pinas is 200. So hindi natin siya magagamit doon. Kaya wireless talagang hinahanap ko dito. Kagaya nito, medyo may kamahalan talaga siya. Bago pa, 34,000 USB. Ano siya? So dito, ano meron dito? Oh, ayan oh, 4,800 lang to, kaso nga wire. Ayan. Chainsaw. Mini chainsaw. Yan. So isa lang to sa mga second hand store na tools dito na napuntahan natin ngayon. So marami pa dito. Ito, may mga cord drill sila dito. Oh, ito 6,000. 3,000 ito, malaki-laki. So medyo gas-gas na siya. Ito yung meron ako doon sa bahay na nakuha natin sa basura. Ayan yung price niya, 3,800. Cord drill. Uy, panghinang 30 watts, 980. Ang price nito 3,900. Ayos to ah. Panghilang.
Medyo luma na pero okay na rin siguro to. Yan, ito yung mga radyo na portable sa Makita. Alam ko di battery lang to siya eh. Pwede din siyang wire, pwede yung battery. True wireless studio stereo. Mahal pa siya. 19,800. So panghinang sana, medyo luma na. 100 volts lang din. 30 watts. So hanap pa tayo ng iba. Meron dito isang set ng earphone holes. Yan. Yung ginagamit namin sa pag-i-install ng aircon, no? Ibang brand lang siya. Isang set na may clearing tools. Meron na rin siya nitong panghigpit at cutter. So, simang 12,800. Ano pa tayo iba? So, cutter. Diesel. 980 lang oh. Marami na siyang laman. Ito bago, 480 lang guys oh. Mahal to sa ano, bibilin ko na to. Mahal to sa Amazon. So bilhin natin 180. Yung mga pipe cutter nila dito 980. Yan, so ang dami mong pagpipilian dito kung pupunta ka dito sa mga ganitong store dito sa Japan, no? Yan. So puro tools lang to nandito. Ayan din oh. Use A 6,000. May mga laser level dito. Ayan. Pag matyaga ka lang maghanap sa mga ganitong store talaga, yung mga gamit na gusto mo, may makukuha ka talaga, may mabibili ka. Ayan, marami yan dito sa Japan. So ito yung pinakalibangan ko dito, isa, pag wala akong pasok. Kasi sa Pinas pa lang, mahilig talaga ako mag-ipon ng mga gamit. Kaya yan. Dito yung mga hinahanap ko, yung mga importante lang na hindi rin siya mabigat masyado pag inuwi ko sa Pinas, no? Ayan. So ito, isang set na talaga siya. 19,800 yen. Astro Products. Ganda, bagong bago.
Yan, mga caliper. Yung pang spray, ano tawag dyan? Spray gun. Sa paint, pang pintura. Mura na, 1,980. Torque wrench. Yan siya. Ito mga cordless drill, makita magkano? 7,980. So isa din to sa gusto ko. Titingnan natin sa Amazon kung may mura-mura na bago. Yan siya. Ito 6,980. Yan, ito lang yung nakuha natin ngayon. Gusto ko to. Next time. Electronics, DG Plus, digital siya. Ano? Yan. Medyo mahal pa, brother man. Medyo mahal pa man. 4,980. Wag mo na, medyo mataas pa ang price mo. Ika muna. Ito, 2,900. Ilang meter siya? 5.5 Tajima. Yan. Pagkano? Yan siya. 12,800. Tapos may laser range finder din siya. Yan yung mga price niya. Yan o. 4,000. Ang gusto ko bumili nito. Pero sa ngayon, hindi pa muna. Hindi pa naman tayo pauwi. Sa bago. 39,800. Ilang volts na to? 18 volts. Yung lapad, mahal talaga makita. Ganda na ito. May scope pa siya. 64,000. Oh, ang ganda naman ito. Bayaran na natin. Bayad tayo. Ay. Ito yung dalawa na napili natin. Level at saka itong linis ng pipe sa aircon. Bayaran na natin siya. Click natin. Na tayo. So, yun lang muna ang bibili natin ngayon. So, pag may nakita tayo ulit na recycle shop or mga second hand shop dito, pasukin ulit natin. So, ayan, may mga machine din sila dito like pang farm. Ayan, marami mga second hand. Ayan, oh. Pang farm.
Yan yung mga presyo ng ano nila dito. Yan, may mga hagdan din, sikanhan, mga gamit na rin yan. Yan yung mga presyohan. So, kung malapit lang sana sa Pinas to, dami kong pwedeng mabili dito pag may pera tayo. Yan, sikanhan din yan, for tip. Yan yung price. Maliit na back ko, gamit na gamit sa mga plumber yan dito, mga ganito. Yan. Ito, may tractor din sila. Yan yung price nya. Tapos na tayo mamili dito. Thank you for watching. Bye bye. See you on my next video. Hanap tayo ulit ng mga second hand tools dito sa Japan. Bye bye.